Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kanang simbano. Kani kami tang kasin ko ni kumlu. Nawa pinagmao bahag ni kanigin sa kayo at ang status ay nay. Kan sa day siya ka din sumar ka kampakan. Kamde ka din sumar ko makalong kita. Miliyo kajing bentoy ng kinong na po jelado ni kamde ka bala kantiu sa pala. Kaya ka hay balo khat. Ini ditang iway ita isembo kam si onay ni itray mapala. Najurong yung nagpuan para di kami bilatray. Terus yung patay kitang sans niyang medsua. Kaos niyang arhadar katnay. Kadang artuli kata session ng parlimen. Beipili sa pangkapisa. Kabali beliau speed juni. Jadi kejelan juni teman-teman di jingsna di isurok. Pat hadir yung kata bersama yung kata lu. Kanila saulin. Kapag yung ani nasulong sa korti. Ibon ano mo na. Damday ko ang OMP. Minamiyo ka nito sulok sulong mahati kumangiyo ang tala damday ko ang OMP. Kasulok pansinanang ni sa tura. Manubi mo doon na ito sulok. Hindi mo ukat hindi project kibawan nga sarkar kedeng. Kanina sulok ng tagi ko kiong pansinanang ni sa daw kiro. Lagaw ng OMP let nga minamiyo ALUM. Idan kikang kibapuan din natin kapisa kabab ilawang na bersyuang at iskin. Kibang kantiyo kajad bandiyo ni kapuan palan. Hanay bapuan na kibret kimyo iya kata. Hanay gidan pa sa gini kandidat ng ta. Isus nang tangman tungso. Kabang isi mga kalamba. Habang iya yung eleksyon yan na kabang rinse. Patay gibriyo kay ay mapikwa palle. Kamday ka kabang nagli ang tuluktihan. Ikibay. Aba pikwa palle. Hanay kinda tulukti ikibay ka kamahakay ikibay. Kadang si kiskim masyong iti. Kung ang station daw ki siya naman ba ka din din kaibian kabayan na pala kami kalyabat ka Bangladesh kalakiyo pala ipini di mo pala ba conceive ito ka idea po ang ba minwala ay kata landport kubalong sa Chennai katong ka seaport kubalong ha po Bombay katong ka seaport nalay siya niya ito yung nagtutulyaw nalay ngihapya kayi ang matutulid pa na po Bangladesh anyway, yung nga, kita kilang po, kat artuli kita kijaka, kapatong kijaka ya kayi. Kanang bang kantiyo, kajad bandiyo yungi. Kat artuli, yung nga, mapala, hindi tuli kilala isnasan, hindi tuli kintang isna. Ngayon yan nga, wala, kan, naka-kongres, hindi habakot, for the lit of ribbon, daki minister yung ka, NPP. Pi habakot, laga pipet, tikam kibawa na manong de basim kabukan sim puten kisim manong. Kidang pun kiskim ng syakran no ang ne sa pang-tourism, sa pang-ani katay, kidang pun. Tama gini kisawsan silang lu, lata kung no klasan